Kita na mo violet na langit? O ako rin nakikita? Mao ni ang violet na langit. Ngano ang gawas? Nganong sa akong camera violet? Oh, violet in the sky? Di ba ni violet? Oo, naihin nga violet. No? Ano ni uy? Time check is sa Horilo, hanggat maklaro ba kaninyo na hapit alas 6:15 na, advance nag 3 minutes. Ni nga na ang ng kalibutan. Oh? Sa kuan ba ni? Sa effects o di Doon na epic. di wala effects nga na gina. Tamis mo Awaha, nagtahan. awaha, awaha. Wala mo ang kuan dayon. Oh. Kuya what? Kuya, dito ang kuha na ko. Kanto ni violet ang langit. Pero karon awa dili violet ang langit, blue, di ba? Abot nagmaklaro ba pero violet ang langit. Wait, bangino ko purple or violet ang langit kaya. Ani dapit sa same bridge na kani blue na niya ka na violet na siya. Lagi, ito yung tabo kay hapon to. Gito ko sa kong anak, nibuong siya nga ang langit nga to. Pero karon nawa, ito niyo may makita no? Blue man yung langit. Awa ako ipakita. Karon. Alauna. Sa udto. Blue man ang langit. Ako mao ning kamera kong gigamit. Blue ang langit. Ngano ka itong violet man ang langit atong panahon. Adto po pasway violet or purple or basta dili siya blue, di po siya. Usually ako makitaan orange o red. Pero kadto lahi. Kung yun ka sa video nga mo nakitaan o ganahan ka na makabaw sa sunod ng mga videos or mga uploads na ko, follow me on Facebook and TikTok and subscribe to my YouTube channel and then click the notification bell nya kay bawalan po ko kung unsay muhang comment din ha kung nakauyon ba ka uwa aron mas ma-improve na ko akong mga videos. Dahil salamat.